Hello mga best! Welcome back sa ating channel. For today's video, mag-makeup tutorial tayo gamit ang bilena, Tipid for more tips. So, mag-start na tayo guys. Naglagay na ako ng aking moisturizer sa aking mukha. Nakapag-wash na rin ako. And then, maglalagay ako ng sanitizer. Para, syempre, hawak natin sa face natin. Dapat malinis yung kamay natin. So, yun. First, maglalagay tayo ng BB cream. Ang gamit kong shade, taray, ang gamit kong shade is whitening BB cream. So, yan. Lagay tayo dito. Para to sa mga nagtitipid, ayaw gumastos, ganun. Hindi naman. So, parang ano lang, budget-friendly lang na makeup. Yung that. Yan. Yan. Pwede din to sa mga working girls na mamshi na. Tapos, syempre kailangan tipid-tipid para sa mga anak nyo na lang yung ipanggagastos ko sa pang-makeup. Mura lang to guys. Ito, nabili ko to for only 220 lang sa bilena. Dab-dab nyo lang siya. Huwag yung masyadong ganon, kuskus. Kasi, madadamage yung skin natin. Siyempre, ayun naman natin. Dapat alagaan natin yung skin natin. Bago kayo mag-makeup guys, lagyan nyo muna ng moisturizer. Wala kasi akong moisturizer ng bilena. Iba kasi yung ginagamit kong moisturizer. Is yung Nature Republic na gel. Tab nyo lang siya guys dito sa under eye para sa mga may itim ilalim ng mata, kasi ako yung maitim ilalim ng mata ko, so nilalagyan ko dito. Pero ayoko kasi mag-concealer, parang mabigat kasi masyado sa mukha pag yan. Ganun lang siya, dab-dab nyo lang ganyan, tapos nakuskus. Pwede kayo mag-concealer kung ang sa work nyo is yung aircon talaga. Sa work ko kasi, may aircon nga. Minsan naman pinapatay ng mga kasama ko kasi nilalamig sila. Lamigin kasi sila eh. Kaya yun. Pinapatay nila yung aircon. Siyempre pagka naglagay ka ng concealer, mabigat kasi masyado sa mukha. So, parang nag-ano siya, parang nagbibitak-bitak sa mukha mo. Parang natural lang pagka hindi masyadong pupis. Then, leeg. Siyempre kasama natin yung leeg. Baka sabihin, naglagay ka lang ng yan. So, okay na tayo dyan. Okay na ako sa BB cream ko. So, after nun, maglalagay tayo ng face powder. Ang gamit kong face powder is bilena face powder with the shade Honey. Yan, gusto ko yung maganda-ganda. Vlogger. Yan. So, ito. Honey ang gamit kong shade. Refillable lang yung binili ko para tipid. Tapos, brush na lang. Yung brush ko, ibang brand kasi. Bigyan nyo na ako sa ito. So, yung besh. Pataas dapat besh. Pataas dapat yung paglagay mo ng foundation. Ay, hindi foundation. Press powder. Pataas para pag tumanda tayo, hindi laylay yung face natin. Ganun daw yun. Parang na-exercise na pataas. Diba minsan may nakita pag tumanda na parang laylay na yung dito mo, hindi maalaga. Kaya pataas lang yung paglagay natin. Tsaka hindi masyadong kuskus na kuskus, ganyan. Bibihin natin yung mukha natin para magmukha tayong baby. So, yan. Sa ilong.
So, yan. Naset ko na yung powder ko. Using bilena face powder with the shade Honey. Next naman natin, maglalagay tayo ng kilay because kilay is light. So, ang gagamitin ko is itong Brow and Brow Mascara ni Chris Aquino sa bilena. Yan, gagamitin natin guys. Ang shade niya is brown. Brown lang. So, dito yung eyeliner. Dito yung brow eyeliner. Wala pa na siya buksan. So, yan. Yun nga pala guys, mag-start tayo dito. Dito tayo mag-start magkilay. Bahala kayo kung anong gusto nyo gawin sa kilay nyo kasi kilay nyo yan. Kayo mag-handle niya kung paano kayo magkilay. Pero ako kasi nag-start ako dito, tapos pa ganon. Susundan ko na lang yung kilay ko. Kay Chris Aquino to na brow liner tsaka brow mascara sa bilena. Chris Aquino, baka naman. Sarap. Dito naman sa kabila. So, ganyan na yan. Ganyan yung kilay ko. Hindi ko muna ibabrush yan. Dito naman. Itong gamit ko guys, pang salamin ko lang to. Baka sabihin nyo, gumamit ko ng primer. Pang salamin ko. Tapos yun, gamitin nyo lang tong brush nyo. Ang gamit kong brush is ito din, sa bilena din sa Cleopatra. Gagamitin ko siya dito sa mata ko mamaya. So, brush na natin siya guys. Yan, may kilay na tayo guys. So, next, gagamitin natin tong brow mascara ni Chris Aquino. Brush lang natin siya. Pag ganyan yung brush natin guys, para magmukhang natural lang siya. Kasi ganun sa mga artista, di ba may hair, gano'n. Parang nagmumukhang natural lang yung kilay niya. So, ayan. Compare na sana, perfect yung kilay ko ngayon. Ayan. So, yan, may kilay na tayo, guys. So, next naman natin is eyeshadow. Ang gamit kong eyeshadow is this one, bilena. Ang shade niya is brown. Ayan, may iba't ibang color siya. Ayan. May kasama siya sa lamin, hindi na kayo mahirapan pag siya mag-eyeshadow. Tapos, meron na rin siyang blush. Start tayo dito guys sa white.
this one. And then this one. So, ayan na guys. Ayan na yung eyeshadow natin. Dagdagan natin siya ng konti nito. Dito. Para magsasama yung color niya. Magiging smoky. So, ayan. So, guys, tapos na tayo sa ating eyeshadow. Next naman natin so, di ko makita yung parang liquid eyeliner ko. So, gagamitin ko is this one. Bilena eye pencil. Black siya. Pero meron tayo dito, mabuhayan yung mga mata natin. So, pwede naman natin gamitin tong eye pencil. Panglagay dito. Kahit hindi na yung liquid eyeliner. So, ganyan lang. Para tipid tips din, diba? Magkano lang to? Siguro nasa around 75 pesos. Ganon. So, yan. Diba? Nabuhay. Yan. Tapos, naglalagay din tayo dito sa ilang ng mata natin. Yan. Para sumabra yung dito ba nito? Ganda lang natin ng BB cream. So, okay na ako dyan, guys. So, okay na yan, guys. Next naman natin is mascara. Ang gamit kong mascara is ito, Bilena waterproof mascara. So, ayan. Pang ano siya, pampahaba ng pilik mata. Waterproof na siya, guys. So, kahit umiyak kayo, nagagalit kayo ng boss nyo, or basta umiyak kayo, hindi siya magkakalat sa mata nyo. So, ako kasi wala akong pilik mata. Hindi, may pilik mata naman. May pilik mata naman, kaso nga lang, hindi ganun kahaba. Hindi katulad ng iba binayayaan ng pilik mata. Wala talaga. So, ayun, nagmascara na tayo, guys. Tapos na tayo magmascara. Next naman natin is blush on. So, ang gagamitin kong blush on is itong Bilena Lip and Cheek Tint. Ang shade niya is Night Berry. So, maglalagay muna ako ng konti. Ibigay natin siya parang drunk blush. Kasi maganda yung lip and cheek tint. Parang natural lang siya sa face nyo. Tapos parang kalamihan nakikita ko sa mga ka-workmate ko, ang gamit nila is lip and cheek tint. Tapos naglalas naman siya sa face. Ganun lang. Konti lang muna. Tapos ako na-ilarap. Tapos smile ka. Siyempre mag-smile para makita yung cheekbone. Ayan. Lagyan pa tayo ng konti para pak na pak. Para hanggang uwian na. Hanggang pag-check out na meron na tayong blush. Ayan. Ganyan-ganyan mo lang siya. Ayan. Tapos lagay tayo sa kabila. Besh, alam naman para ka naman sinapok niyan. At ganyan lang yung blush. Lagay ka rin dito. Smile. Big, big smile. Ayan. Smile ka lang. Naglalagay din ako dito para magmukhang drunk blush pepper.
Isang kulang pa. Papantayin nyo siya guys kasi para di naman tayong mukhang sinapak sa kabila. Yan. Konti dito. Natural look. So, ayan. Meron na tayong blush on. Cheek tint blush on. So, next naman na highlighter tayo. Ang gamit kong highlighter is itong EB Advanced Glow Highlighter. Tapos, yan. Lagay na natin. Gamit tayo syempre ng brush para may highlighter. Konting highlight lang. Ganyan. Konti lang, guys. Dalawang ganon. Tapos, lagay din tayo sa ilong natin pa ganyan. Just dito. Ay, guys, pwede nyo rin pala lagyan ng lip cheek tint dito. Para mukhang glowy. Okay. Ayan. Tapos, lagyan natin ng bronzer ulit kasi wala. Lagyan mo glitter ka. So, tapos na ako sa aking highlighter. So, ang next naman natin is lipstick. Ang gamit kong lipstick is yung EB Advanced Matic Lipstick. Mura lang siya guys, so 110. Lahat nga pala ng binili ko na bilena product na ginamit ko ngayon, ilalagay ko sa ilalagay ko sa description box yung mga prices na tsaka kung magkano. Hindi ka pa makaka 1,000 dito kasi siguro hindi ka pa lalagpas ng 1,000 ganun. Guys, lalagay na natin. Ang shade nito is Sweet Sombre. Guys, Sweet Sombre. Lagay na natin sa lips natin. Ayan. Nakikita yung pangil ko. Sorry. Sensya na kayo sa pangil ko Kasi hindi pa siya hinihili. Nag-a-adjust pa. Kung mag-adjust, nahirapan ako magsalita Parang minsan nabubulol na ako. So, ayan. Tayo, guys. Gusto ko siya lagyan ng konting dito. Konting lip tint. Lip tint. So, ayun guys. Tapos na. Yun guys, tapos na. Babalik ako kayo. Mag-aayos lang ako ng hair ko. And then, yun. I'll be back. Ayun guys, tapos na tayo. Huwag niyo kalimutang i-like at i-share tong video na to kung may natutunan kayo sa aking bilena Tipid for more makeup tutorial. Yun, sana manood pa kayo ng aking mga next video. Maraming salamat. Bye-bye!